mga kabayers. Nasa may panibagong video. Nag-prepare mo sa mga small business. Sari-sari store. May na lang ni mga kabayers, dugang-dugang sa mga itonon sa pagay balhin kini siya mga kabayers, dili balhin tangtangon siya kay kuan lain na sa ngagiana. Hello. Thank you very much mga kabayers. Ay kumpiyansa na, gabok na raman na. Ang gunit anang kuwan. Lisura. Sabi lisura, sakit ang kawak. Duwagin ang isa may. Hello mga kabayers.
Okay, mga kabayers. Few moments later. Hello mga kabayers, mga suki. Ito na yung ginagawa kong sari-sari store, yung small business. Kunti lang yung laman ng sari-sari kasi wala pang pira. Ang importante may suka, tuyo, bitsin o anong klaseng para magamit araw-araw. Okay. Malayo lang tindahan ito. Sa ibaba pa. Amin, buntod man yan. Bukid. Mga kabayers, mga suki, basi sa sunod nga mga adlaw o next day, kasi makaginansya, makomprahan na po ng mga gamay. Okay mga kabayers, salamat sa inyong pagpanood sa among video. Okay.